Hola, amigo, amiga! Meron na naman tayong papakitang bagong recipe ngayon na pwede ring pagkapirahan. At ang pangalan nito ay Cassava cake. Paborito ng lahat. Ngayon, papakita ko na sa inyo kung ano yung mga ingredients. Meron tayo ditong 2.5 kilogram na grated cassava. Melted butter, granulated sugar, evaporated milk, and the condensed milk, at saka 2 eggs. Atin na silang haluin. Very easy lang ito, guys. Dump the sugar. Butter. And imimix ko itong evaporated milk with the 2 egg. Kung napapansin nyo, guys, kakaiba tong aking cassava cake. It's so economical and yet it's so yummy. Halo lang. Halo. Hindi yung ibab kasi nandun yung egg ko. Kung makita nyo medyo kulang sa liquid, mag-add lang kayo ng either evapa or water. Kasi matagal din naman lutuin ang cassava cake. Parang ito kulang sa liquid. Dadagdag ako ng water. Mga kalahating cup lang. Hindi nyo lang ihalo para matunaw yung asukal. Then, since medyo maputla, lalagyan ko siya ng yellow color. Konti lang. Para lang magkakulay konti. Kasi pag naluto naman ito, magiging yellow naman siya. Since yung cassava na binili ko is talagang puting-puti. Kaya ngayon ang color. Pwede nyo siyang tikman ng gano'n lang para malaman mo kung okay na yung sugar nyo. Okay na yan kasi may toppings pa naman tayo na condensed milk. I-bake ko siya dito sa 8 inches na lianera aluminum tray. Siguro mga 4 lang ito. Kasi since malalaki yung ating lianera, I can just make it 4. Ngayon, sabi ng anak ko, ilalagay na daw yung mixture. Nagagalit siya dahil pahina ng pahina yung boses ko. Kasi hindi pa ako nagbe-breakfast. Ganyan talaga pag wala tayong kain, kung minsan mahina ang ating boses. Kailangan may sabaw para malakas. I can make it 5. Yung last ko, aking titimbangin para may idea kayo kung how much
grams yung isang ganera. 300. 500. 700 grams ang isang ganera. Plus pa yung butter na ilalagay ko on top. Tatap ko pa siya ng butter. Kunti lang. Kunti lang. Para lang creamy yung taas niya. Kasi anyway, we will put condensed milk for the toppings later on. Pag dry na yung ating cassava. Ipagitna nyo guys yung sabaw. Kasi matagal maluto yung sabaw compared dun sa tapioca ninyo. I-bake nyo to ng 350 degrees for 1 hour. Then after 1 hour, i-check nyo kasi iti-take out nyo to galing sa oven. Then maglalagay kayo ng condensed milk. See you later. Kukuha na tayo dito ng atin na siyang i-take out para malagyan natin ng toppings ng condensed milk. Guys, ang ating cassava is dry na. Luto na siya. So, we will put the toppings now. Condensada. Ganyan lang. Tapos i-spread out mo. Spread out nyo lang siya with brush. Nahilap lang. Tapos na siya guys, tinap ko na siya ng kondensada. So, ibabalik ko siya sa oven. Broil. Mga ilang minutes sabihin. Basta brown, magiging caramelize yung top niya. Hello. So, luto na yung ating cassava cake. This is how it looks like. Pero hindi ako maka-taste test kasi order ito sa akin ng 5. Pag malamig na siya mamaya, itatap ko pa siya dito ng grated cheese. Ito na yung finished product natin pero lalagyan ko pa siya ng pampasarap na cheese. Para mag-contrast doon sa sweetness ng cassava cake. Konti lang na cheese. Hindi naman tayo nagtitinda ng
cheese. Cassava ang tinitinda natin. Di ba? Ready na ito siya. There you have it. Cassava cake with passion. Made by these two hands. Mga beshi, mga friend, mga kababayan ko. Huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe, like and share. Thank you. Bye-bye! Deliver mo na ako. Sige. Ano pa ang...